Guys, welcome to my channel Pindot. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. Ngayon, ang gagawin natin is mag-review. Pero bago yon, papakita ko muna sa inyo yung mga pinili ko sa Shopee. Wala ko yung pinaka double XL. Ako lang na tripod is yung large. Ito yon. Ito siya. Gusto ko na umorder talaga ng double XL, pero hindi ko kasi alam kung paano umorder sa shop na yon dahil nga ang lagay lang kasi sa kanya is XL lang. And then, hindi siya nakakaintindi ng Tagalog. Hindi ko din alam kung ma-order ko talaga siya dahil nga walang review, walang ratings yung store na yon. Eh, mahal naman sa ibang store dun sa Shopee and Lazada. So, tsaka na siguro pagka nagkaroon na rin sila, bibili ako ng double XL para mas malaki, mas magandang gamitin. Tapos, ito, may nakita din ako dito sa Lazada and din sa Shopee. Ito, to. Yan. Ay, nalaglag. Itong malaki na to is pang tablet na malaki yung sa iPad o basta yun, yung sa Apple. And then ito yung sa cellphone na maliit lang tulad ng iPhone na maliit. So binili ko siya, nabili ko ata siya is 190, ganun ang mga presyo niya, or 85, ganun. Kasi nasa 200 or 300 yung presyo nito kasama yung tripod, yung stand niya. So dahil nga bumili naman ako ng tripod, ito yung binili ko na lang. Tapos ito pa yung binili kong isa, ayan, kasi mayroon akong maliit lang na tripod na mayroong ganito, kaso hindi, dahil nga malaki yung aking cellphone, ito, nagbulos yung ganito niya, so bumili ako. Ayan, mag-review na tayo, sandali lang, magsiset up lang ako ng cellphone. So ayan guys, okay na, set up ko na. Ang i-review ko is yung 116 plus smartwatch. Ito siya, ay baliktad, ayan. Oh my god. O, ayan na, ayan. Pero bakit ko? So, in-unbox ko siya. Nabili ko siya sa Shopee. Kaso, na-disappointed din ako dun sa cellphone. Kasi ito, yung box niya yung fake. Tapos, wala siyang charger. Natataka ako bakit walang charger. Tapos, yung manual niya, yan siya, in-check. Or, oo, meron siya sa kabilang English. Pero, syempre, tayo naman mga Pilipino, tamad talagang magbasa ng manual, diba? Walang mga pictures na kung paano isasaksak, charger, ganyan. So, kinakatikot ko. Ito nga yun. Pero nagamit ko na siya kahapon, dahil kapal lang yung pala siya dumating. So, napakita ko sa inyo na maganda siya, kaso parang mabilis siyang malobat. So, napupul siya mabilis, pero, yun nga, mabilis din siyang malobat. Sa bagay, pagkabili ko dito sa Shopee is mga around 300 din. And then, hindi ako satisfied din sa sa mukha ko. Kasi mediums. Ayun. Ayun. May mga gasgas. Hindi ko malaman kung ito ay brand new. May gasgas din siya dito. Siyempre, di ba pagka seller ka? Siyempre, seller ka. Dapat, pag ko yung mga binibili mo, siyempre yung mga walang lens, walang zero, bakit pinaggamit. Shopee talaga, seller. Ayusin mo. Ayun, tinatanggal tong strap na to. Kasi nakalagay siya dito, nakaganito. Nakaganyan siya. Tapos, ito yung mismo parang sa charger niya, yung sa USB niya. Paano siya isasaksak? Ito. Tapos, ito, gagamitin nyo siyang ganito. Tapos, sasaksak nyo siya, mag-charge siya. Nung jump, kala ko masira dahil hindi ko nga alam kung paano buksan. So, yun nga, pagka chinarge mo siya, mag-automatic na siyang bukas. Tapos, mamamatay na siya pagka lobat na. Ganun siya. Na ano ko din, tinesting ko yung sa digital nito, yung sa pang-BP. Yung aking BP dun sa digital, yun nga, blood pressure na pang-BP is 111 over 67 na ganyan. Tapos ito naman, nag-ano siya, 114 over 70. Oo, ganun. Pero accurate pa rin naman. Inaano ko din yung ano niya. Tingnan ko kung
tama ba or hindi. Kasi kailangan ko to eh. Dahil minsan nahihirapan din ako huminga or yung puso ko pabilis o kaya mabagal. Ano. Ito yung BP ko ngayon. Pakita ko sa inyo. Ayan. Pagka ganito guys, pabilibat yung ganun, bibidatin nyo lang siya ng ganyan. Tapos, makikita nyo yan. Ilolong press nyo lang siya. Yung sa BP ganyan. Ayan. Ilolong press nyo siya, tapos ayun na nailaw. So, kung ano nyo nga siya, itatapat nyo. Ako kasi tinatapat ko dito sa post. Tignan nyo kung ano yung pulse rate or yung BP ko. Ayan, yung BPM niya is 75 and yung 83 over 124. So, 80 over 100. Baliktad kasi yung nakalagay dito eh. Dapat yun eh, 120 over 80. Ganun. Paano nyo naman ito isa-set up? Kasi hindi nyo siya maayos kung paano i-set up yung oras. So, ang gagawin nyo, mag-download kayo ng apps na Fit Pro na automatic na download nyo yun, i-set up nyo lang siya, tapos i-vibe nyo siya dito, i-connect nyo siya dito, and then yung automatic, mag-connect na siya. Bukas kailangan yung Bluetooth. Kahit malayo, kahit yung cellphone mo, tulad ko, yung cellphone ko nandito sa baba, ay nasa dito sa taas, naka-charge siya, pero open yung Bluetooth niya. And then pupunta ako sa mga Alsada, or nangangamit bahay, gano'n. Or pupunta ako sa malayo. Pero once na tinignan ko to, yun nga, pag uwi ko, nandyan sa cellphone ko yung mga detalye. And then, kahit may mga text sa Facebook, mas i-on mo lang siya, yung dyan sa Fit Pro na application, i-on mo yung Facebook, call, message, WeChat, Instagram, saka yung iba pang application. Pagka naka-receive ka, mababasa mo naman dito, mag-a-appear siya dyan sa message. Basta, ang paggamit niyan, pagka yung tatap mo siya, malilipat. Pero kung may pupuntahan kang application dito sa smartwatch na to, ilolong press mo lang siya. Yun yung pinaka niya, paano paggamit niya. Para sa akin, kung i-rate siya dito ng 1 to 10, siguro mga 4 or 5, mga ganito lang yung rate ko. Maganda siya. Pero syempre, hindi mo na masyado naman itong ginagamit. Pero sana diba tumatagal din yung battery, yung pinaka-charge niya, kahit mga yung araw lang dapat ganun. Naghahanap ano. Minata din kasi ako mga bad comments and good comments about dito eh, dun sa binilan kong shop. And then naghanap din ako sa ibang shop. Yung iba puro magagandang comments, yung iba naman puro may maganda, may bad comments. Siguro hindi lang nila alam kung paano yung paggamit. Syempre nga kasi yung manual kasi ayaw nilang ayusin yung manual eh. Hindi naman sobrang matatalino ang gagamit eh. Paano yung matatanda? Paano yung walang alam? Diba? Dapat ganun. Priority nila. Para mas maintindihan ng gagamit. Tsaka, dapat kasi may yung instruction eh. Wala din kasi nakalagay na paano bubuksan to eh. Siyempre, ang aakalain ng iba is sira. Pero, depende lang siguro yun. Pero sa akin parang may side effect eh. May kasi may damage siya eh. Tapos mabilis mong malumpat. Pero well, nandito na. Ito lang abot kaya ng pera. Kaya, ayun, tatsaga tayo. Pagka may nakaraos na, pagka may pera na, yun, baka mag-upgrade.